Donut? Sarap. Gusto kong kumain. Anong kakainin mo? Chicken? Chicken? Breakfast ka ba?
palagay ho ba ninyo pagkatapos ho ng ating 1 million peso march, yung protesta kontra katiwalian kahapon, may mangyayari kayang pagbabago? Text na ho, 0954-340-7430. Sa ating Facebook Live, pwede ko kayo mag-comment sa 105.1. May ganun din, sir. Kaya tingnan nila. Siyempre mabait akong tao, kaya ikaw po Ako, naniniwala ako na merong mangyayari pag akong mangyayari pagbabago. Oo, anong klase pagbabago? meron, kasi yung tipong makikita mo yung taong hindi naniniwala sa mga ganitong kalakaran, wala namang mangyayari dyan. Lumabas sa kanilang mga bahay, yung mga taong hindi mo aakalain magagalit, sisigaw sa kalsada. Diba sabi nga nila, pati daw yung mga introverts at yung mga shy person napalabas. Napalabas bigla. Ganon kalala. Diba, yung social media na partner na Reddit, diba, punong-puno ng galit, nailabas din nila yung kanilang Redditors. Ganon po kalala. Ibig sabihin, it's a great story. Malayo pa man tayo sa finish line. Maganda yung simula to. At yung simula na yun, I can say, pagbabago na yun. Within na, change within. Ang problema kasi dito, ako medyo skeptical ako pagdating sa... Sige, ilang beses na ba tayo nag-kilos protest? Ilang beses na ba tayong lumabas ng kalsada, sumigaw, ang ating gusto ng ating damdamin na ating naglabas, pero hanggang ngayon, wala pa rin pagbabago. Bakit? Kasi sa marami ng mga kilos protesta na ginagawa namin kanilang bagong partner. Wala akong nakikitang pagbabago at wala akong makikitang pagbabago lalo na pagdating ng araw ng eleksyon. Sa mga alam mo ninyo, nag-uumpisa ang pagbabago sa mga sarili natin. Gusto natin managot yung mga dapat managot. Re-election is eh. Dami na ng pera. Re-election is. Sila at sila pa rin ay binoboto natin. Ako naniniwala lang na may pagbabago pagdating ng eleksyon. Pero ngayon, isang araw lang yan. Ako naniniwala na, okay, mapanagot natin dapat mapanagot. Okay, may pagbabago. Yung mga diwali dyan, bigla na lang makukulong ng biglaan. Di ba? Pero pagdating ng eleksyon, mapasiyan sila pa rin yan. Hindi, alam mo, yung ganyang mindset partner. Yan yung tawag nilang preemptive focus. Oo. Usong-uso yan sa mga sa mga tibak, mga aktivista. Kasi, ayan na ho yung araw-araw nilang naririnig. Paulit-ulit na lang, hindi pa kayo napapagod, wala nang nangyayari sa Sarap kumain. Pero kung titigil tayo dahil sa katagang paulit